Hello! Good morning! Good morning! Dito kami sa gitna ng taniman ng luya ng aking pamangkin. Kapatid ni Honey yung nasa likod. Taniman niya to. Maghanap kasi kami ng nyog panggata para mamaya. Kaya ikot-ikot kami dito naghahanap. Manggata kami ng gabi. Let's go! Bye! Ariko. Tara na. Dito. Wala kami nahanap sa taas, baka dito meron. Iba naman itong bundok na ito. Iba na naman. Under the moon. Hey, honey. Queenie Shan. Si Queenie Shan. Susubo kami dito sa minsan kung isa baka meron. Yay! Swim beach. Okay. Meron. Yeah. Gusto niyo punta dyan? More trees? More trees? Hey, Nina! Punta kami sa taas dun sa taniman ng aking tiyahin. Kasi yun! Taniman niya ng mais, gulay at ano pa. Punta kami sa taas. Tumba! Ano? Kuya Lee, saan ko dito? Ay, naku, ang bagal ni Sashi.
Hello. Hello. Nen, saan ikaw daan? Hello everyone! Sassy! Gachi. Ate. Ate! Ah, Akyat sila ng bukid. Gachi, akyat ng bukid. Si ate. okay, dali! Okay! Grabe pawis ko. Dinala ko sa si MEEYA dito sa taas. Sa bukid. Tati! Oops! Hindi ang boat. Ang na doon. Lakad mo. Yeah. Pero kami nadaan ng puno ng pomelo. May bunga doon parte. Singkitin namin. Mama, dito doon? Hindi, kuha lang yan si ate ng panungkit. Anak, may kanukit? Grabe yung pawis ko. Kakabuhat si Sasi. Hello. Hoy, ano yan? Medyo patay. Patay. Saan? Doon. Subuka kong sungkitin yung pomelo. Diyan lang, Bi. Diyan lang, Bi. Kung kaya. Balik. Putol yung panungkit. Hindi pwede. Putol. Ikaw, gabi. Hanap na lang ng iba. Hello. Ini. Hay, ikaw wag tadyak module. Tadyak ko module. Module lang kuya, module. Huwag ikaw tadyak, please. Okay. Sorry. Say sorry. Gi, dali.
Bombig. Tatlo yung nakuha namin. Ito At yung least, isa. nakuha kami. Bit, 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 bit. Okay. Let's go. Bye-bye. Dito na kami sa taniman. Dito na kami sa taniman ng tiyahin ko. Ayun, si Sassy. Dito lang, Be! Dito lang tayo. Yay! May baka doon. Lawak ng taniman ng gabi ng tiyahin ko hanggang doon sa taas. Sassy! Dala na ni Kuya Glenn. Yun. Kawawa din kami galing sa taas. Si Kuya Glenn nagbit-bit kay kay Sassy. Tapos si ate lakad lang. Doon taas akit niya doon. Boing. Boing. Hey, nakagala na kami galing sa taas. Galing sa bukid.